Maing buntag bay. So karon kay medyo udto na. I'm heading to bunyag. Bisaya akong kanang kuan i-shoot karon bunyag. After that na ko shoot sa one play zone. But the thing is, pag atas na ko sa auto ganina, I saw that this one here. So nikalit lang siya urong akong auto. Saan to? Nikalit lang siya urong kay nakita na niya kini siya ba. So what it is that kanang ang kilid niya na ay mga barriers nga yellow. Pero gibutang nilag marketing diha. So what happened was makita nimo nga kuan, makita nimo nga kanang adi nimo makita. Wala ko sang gulingon. So pag atas na ko wala na ko makita nga na siya barrier. So mo problema ba kanang due to your marketing hapit ko mabangga. May kaya na sensor ako auto so ni stop siya dayon. So yeah, kind of annoying but yeah, that happened. Nice. So na siya kanang yellow kana and nasiya kanang marketing diri. So muna hapit ako bangga may kaya na sensor ni katlag urong naglibog ko if nabanggaan bugin ako or wa na nasngad to. Yeah, it's kinda murag annoying nga murag ambot kuan sa tingay nag-agad tingin ko sa kung kanang backing kuan. Wala siya bump stop so pagkatas na ko diretso lang ba. So wala lang sa kulitan okay tanaw na ko wala ra man tingali wala man tingay barrier so mo to hapit na igo. I don't know if naigo but murag wala may tatsa. I think ang ihang rare auto braking ni brake siya so naprotektahan na sa ko. Anyway, let's go. Ang ako lang ba di man kay lisod magpark pero ano yung nani man ay di niya hindi kay parking wisit. Was a bit early but not that early so I'm just arriving here in this mess. So yeah, so christening for today. Hello. So it's so special today. Thank you for the food, the visitors, the moms, the grandparents, our here, friends. Shoot sa one play zone and I might be heading to Coolaroo to meet up with Anton sa Melbourne Films but I'll see how I go. For now I'm just gonna go home for a bit and get something to eat.